here and welcome to Moon TV channel. So sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please do subscribe and click the bell button para updated kayo palagi sa videos dito sa Moon TV. Also guys, pwede nyo din akong i-subscribe sa aking channel. Just search for Eshidal. So for today's video, ituturo ko sa inyo on how to use Bigo Live. But first, alamin muna natin kung ano nga ba ang Bigo Live. Bigo Live is a free app that lets users make videos or live stream their activities to friends and strangers. Anyone can broadcast videos anytime and anywhere and connect to anyone. Live streamers receive live comments from other users and can search for nearby users. Gaya nga ng sabi ko guys, ang Bigo Live ay free app kung saan pwede kayong mag-showcase ng kahit anong talent na gusto nyo. Katulad na lang ng dancing, singing, cosplay, or kahit anong maisip nyo activities ay pwede nyong i-showcase dito lang sa Bigo Live. Pwede din kayo makipagtsikahan lang sa mga viewers nyo or mga co-users ng Bigo Live. So tara, alamin natin kung paano nga ba gamitin ang Bigo Live. Para sa first part, kung paano gamitin ang Bigo Live, meron tayong 3 steps na dapat sundin na napakadali lang sundan guys. First step ay downloadin nyo lang ang Bigo Live app sa inyong Google Play Store or sa inyong App Store. Second step ay i-sign up nyo lang ang inyong account gamit ang Facebook or Google o kaya naman ay ang inyong phone number. At third naman na step ay i-fill up nyo lang yung information nyo and make sure to keep your personal account and password carefully para ma-avoid natin yung mga hacking. For the second part on how to use Bigo Live, I will demonstrate to you guys kung paano mag-live stream. So first, ibukas nyo lang yung Bigo Live app, then i-click nyo lang yung button sa gitna na makikita nyo lang sa screen. Second, pwede nyo nang i-start ang regular live stream. Pwede nyo gamitin yung regular live stream or multi-guest live or game live. Basta makikita nyo dyan yung options na kung anong live ang gusto nyo. Third, ilagay nyo lang yung title ng live nyo kung anong showcase nyo. For example, dancing, singing, cosplaying, something like that. Or pwede ding chikahan lang. Also, gamitin nyo guys ng mga hashtag. For example, dance, music, para maka-encourage ng mga viewers. Ang fourth step naman natin is i-share nyo lang yung link ng live stream nyo sa other social media platforms. For example, Facebook, Twitter, Instagram. And ayun na, after nyo magawa yung mga instructions or steps na binigay ko, pwede na kayong mag-start ng live stream nyo by clicking Go Live. So ngayon naman, tuturuan ko kayo kung paano i-set up ang account nyo sa Bigo Live. So first, for basic setup ng profile image nyo, set up a good-looking image in high definition above your waist with clear and bright background. Also, dapat i-avoid nyo to use filters to over-beautify your photos and avoid and hiding your image or yourself. And also, dapat nyo ring tandaan na dapat nating i-avoid ang paggamit ng cartoon characters or anime. So, dapat nagmamatch kung ano yung appearance natin during live stream at sa ating profile picture. So, for beginner, much better if i-decorate nyo yung background nyo with curtains, wallpaper,
furniture in simple and neat style. So mahalaga guys na maganda at malinis yung ating background para mahikayat na manood ang ating mga viewers. So guys, habang nagla-live stream tayo or nakapag-start na tayo mag-live dito sa Bigo Live, dapat continuous lang yung pakikipag-interact natin sa bawat viewers na pumapasok. Pwede tayong magsabi ng hi, hello, or any greetings na pwede nating sabihin sa ating mga viewers. Also, dapat maging thankful tayo or mag-thank you tayo palagi sa mga viewers natin na nagbibigay sa atin ng mga gifts. And now guys, ang last na i-discuss ko sa inyo ay ang mga pinagbabawal or prohibited contents dito sa Bigo Live. So, bawal dito guys ang paninigarilyo or smoking. Bawal din dito guys ang drinking or pag-iinom ng alcohol or makita sa live nyo ang mga alcoholic beverages. Bawal din guys dito yung pornography or malalaswang content or pagla-live. Bawal din dito guys ang drugs or mga weapons gaya na lang ng kutsilyo or knives. Bawal din dito guys ang guns or kung anumang mga nakakasakit na bagay during our live. So again, tandaan, dapat iwasan ang mga bagay na ito para maiwasan ang pagkaban ng ating live. So ayun guys, I think ready na kayong mag-live. So, happy live streaming!